Hi! Mga kawaray dyan. Magluluto tayo ngayon ng adobo. Pork adobo. Ngayon, yung mga sahog ipapakita ko sa inyo. Alam nyo ba kung saan ako magluluto? Sa rice cooker namin kasi dito sa bahay namin na inuupahan. Bawal kasi yung gumamit kami ng kalang. Kaya yung gagawin ko sa rice cooker na lang, ito po siya. Ouch! Ouch! Yan, yan tayo. Ngayon, magsisimula na tayo magluto ng adobo. Kunahin muna natin ito po yung pangsahog. Suka, tuyo, dato puti, mantika, magic sarap, oyster sauce. Purpose ito ng oyster sauce para malapot siya yung sabaw sauce. Paminta, luya. Actually guys, nilagyan ko siya ng luya. Luya kasi para, di ba may uso yung virus na corona. Kaya nilagyan ko siya para maanghang konti. Bawang, sibuyas, pork. Actually, hinugasan ko na siya. Ngayon magsisimulan na tayo magluto. Ito yung gamit natin. Ito muna. Aso, parang dami ito. Ang tumunog. Guys, ito na yung tuyo.
Hintay tayo ng mga 15 minutes. Maluto. Pagka 15 minutes, tingnan natin kung okay na siya. Tingnan natin siya. Guys, tingnan na natin kung ito. Konti pagal. Guys, luto na po. Maganda na tayo ng kanin. Guys, kain tayo. Bye guys, thank you. Kaluto ko ng adobo. Thank you guys.